Jaclyn Hill palette. Kunin natin yung pangalawa sa light red. Then, i-apply sa ibabaw ng crease. Apply tayo ng concealer sa buong talukap. Ayusin lang kasi medyo magulo. Next, yung dark red. Apply sa talukap. Magtira ka ng concealer, yung sa gitna. Pagitan ng light red and dark red. Ayusin natin yung concealer, lagyan ng korte, may wings. Then apply black eyeshadow ito sa pinakadulo, papasok. Apply ng liquid eyeliner. Sundan mo lang yung nilagay mong black eyeshadow. Nichido ang gamit kong liquid eyeliner. Hindi kasi kumapit yung masyado yung black eyeshadow, so dinagdagan ko na lang siya ng liquid eyeliner para mas dark siyang tingnan. Then, black eyeshadow sa ilalim ng mata. Nawawala na naman ako sa camera. Light red para sa under eye. Hindi masyadong makita yung pagkaka-apply ko. Glitter eyeshadow. I-apply siya dun sa crease nyo, pagitan ng light and dark eyeshadow. Mura lang siya sa Shopee. Nag-sale siya ng 9 pesos. Tinry ko siya. Okay naman. Maganda naman siya. Kaya lang medyo matagal matuyo. Patuyuin nyo muna bago nyo galaw-galawin yung mata nyo kasi kumakalat siya. Kung mapapansin, may kalat na siya. Then apply mascara. And ilagay na ang fake eyelashes.